Eh, siya pinakamataas eh. Yes, you okay. ba? Anyway, um, Sen, send, dumako tayo doon sa pangalawa na ko ito. Um, yes. medyo bumalandra yung pangalan ninyo po no sa mga social media, sa mga mainstream media at the same time um sa mga pahayagan po no. Kasi alam mm -hmm. niyo naman na nakita yung dalawang BP, si former BP yes. Leni Robredo at si um current BP po natin si Inday Sara Duterte. Yeah. pumunta doon sa bahay. Eh mukhang medyo iba po yung uh, paningin nyo eh. Dahil, kesa po doon sa sinasabi ni Barry Gutierrez. Mm -hmm. Na sabi ni Barry Gutierrez kasi di ba parang, ah wala, usapang personal lang yung kwentuhan lang yun. Ano po masasabi nyo dito? Uh, ganito kasi, no? si, si Barry Gutierrez, sinabihan lang siya na ganito yung nangyari. Wala siya personal doon. No, kaya ako iniintindi ko yung sinasabi niya na 30 minutes lang daw para ting na si VP Sara kaya uh, no choice na raw si VP Lenny kung hindi pagbuksan at papasukin patuloyin. Okay. So yun yung sinasabi niya base dun si, yun yung sinasabi niya sa publiko base dun sa sinabi sa kanya na nangyari. Pero ito naman ang impormasyon namin na two days before at least two days before alam na napupunta doon. Si oh. si Sara, oo. Ngayon, alam na, ko alam na, ibig sabihin may panahon ka para tumanggi, para diba? oh. oh, para tanggihan. Hindi ito short notice. Kasi pag sinabi mong short notice, parang no choice na ang bilang Cristiano, Peña Francia, ganito. Oh. Eh, hindi po ganoon ang impormasyon na nakuha namin. Tapos alam din naman natin, Vice President si Sarah, no? At uh, alam mong grabing bodyguards niyan. May mga advance party yan. Bumili sila ng ticket sa, sa Peña Pransya, yung advance party. Nire-reco nila kung ano yung pupuntahan ni, ni Sarah. So, kumbaga, hindi kumbaga pwede yung short notice. Oo. Oh, hindi yung pwede yung parang... Oo, oh, parang road trip lang na tipong, oh, stopover tayo rito kay ano, doorbell tayo. Hindi naman yun. Uh, ma malaking kalokohan po yun, yun yung sinasabi ko. So, Ngayon, may dagdag lang, Sen. May dagdag yeah. lang. Close oh. ba sila? Close sila. Yun na nga. Di ba? Then, ako naman, tinitignan ko, wala silang, uh, nung nag-transition kasi, nung nag- turnover ng vice president maayos yung ano nila relasyon nila oh. tapos sa uh, historically wala namang negatibong sinasabi si DP Leni laban sa mga Duterte no kahit i-google pa, pa nila yan minsan meron siyang isang speech sa UN after noon hindi na siya nagsalita na negatibo ngayon ako naman personally alam ko rin na mas malalim ang galit ni VP Lenny sa mga Matos kaysa sa mga Duterte kaya, Apo. oo, tapos ilang buwan bago nangyari yung bisita na yan nag sila ni Gloria Macapagal-Arroyo ano, so nag sila, eh teka muna, ano bang common din yung minitor, minit mo si Gloria Arroyo, minit din niya si Sara Duterte ang common denominator nito, mga kalaban ni ni President, President Marcos. So, parang lumalabas ito, sabi ko nga, sana wag naman, e eh parang mas kinakampihan mo sila, parang kumakampi ka doon. E eh, yun naman ang prinotesta ko doon. So, kinall out Apo. ko. Tapos, nagwala yung mga, ano, yung mga diehard followers niya. Kasi Apo. parang hindi pwedeng ma, ma eh, makante, eh, no? mabatikos. Eh mali kasi yon Dahil alam mong, ano na eh, kontrabida na itong si Sara Duterte. Tapos kukupkupin mo. So, yun lang naman po yun. Eh, at the same time, um, Sen, di ba? Nakita nyo hmm. naman yun. Kumbaga, hindi na si Inday Sara Duterte, tatay. No? Hmm. Kung ano ginawa um, dati kay Senator De Lima. Ano, ilang yeah. taon po yun? Pitong taon po yun, mga yo, yo, Ay, mismo. Na, Lagi ko hong sinasabi sa mga manonood po natin, no, sa mga nanonood po dito, nasabi ko parang napakahirap kalimutan nung mga kakamping yung nangyaring ganun um, kay dating Senator Leila de Lima. Yan. And ito mismo, si Sara mismo, just one week before the visit, e eh binasto si Senator Risa doon sa Senado. Mm -hmm. Nasaksihan natin lahat yon. Talagang, binastos tapos nakita na natin yung asal niya dun sa house binastos niya tapos ito nga naglalabasa na iba't ibang issue kumbaga controversial figure siya hindi siya ordinaryong politiko na kagaya nila Abalos nila Bong Revilla kasi mga kakandidato ito no, sila Senator Revilla oh. talagang magkukol yun pwede mo lang yun okay yun tsaka hindi sila controversial figures at the moment eh ito si Sarah, sabi ko, para na itong sila Alice Guo, si Lucky at saka si Harry Roque. Di ba? Yung level of ano, pagiging controversial nila, parang parehas. Apa. Apa. O, sabi ko, ibig sabihin ba si VP Lenny, tatanggapin din niya sa bahay niya itong si Kibuloy, for example. pwede ba mag-courtesy call dyan sa'yo? Hindi. Alam niya yung optics na yon, na negative yon. Kaya nga ang masama nito, sinasabi ko, sana wag naman, pero the fact is, pinatu pag pinatuloy mo yung isang tao sa bahay mo, ibig sabihin, hindi mo siya kaaway. So yun yung problema doon. Mm -hmm. Sen, nakita nyo din po ba yung angulo? Nakita nyo yung angulo na yung pagbisita ng vice presidente eh, mm -hmm. way para guluhin kayo, pag-away-awayin yung, um, yung partido ninyo? Hindi naman kasi alam kong hindi naman ganong kalalim si si Sara eh no ang ang maaring intention niya pupunta ako dito parang optics o oh, kakampi ko na itong mga pink di ba eh ganun yung ganun yung gusto niyang palabasin kaya nga ako umal uh, umalsa na tipong hindi hindi okay yan sa amin hindi lahat ng pinks okay yan parang ganun Ganyan pa naman yung mga ano, ganyan pa naman yung mga DDS, ano? Um, oh. Ewan ko kung ano, yung, yung kay Senato, dating Senator Panpilo iba yung tingin nila doon sa pinapakalat nila na bumaklas doon sa, oh. maga ba diba, naglabas na po ng 12 yes, na yeah. Senador. O, iba ang ano nila, iba ang vision nila, pinapakalat nila na, o oh, tingnan nyo, pati si um, dating Senator Panpilo ay eh, umalis na sa kanila, sa grupo nila. Oh, tapos, na o, tapos, naiintindihan, naiintindihan ko po din yung sinasabi nyo na, oh, ito yung optics. Kapag tinanggap ako. So, um, hmm. tinanggap ako sa bahay ni um, BP Lenny. Oh, na, okay, na. Parang okay na sila. Tapos, wala naman nagreklamo. O, di ibig sabihin, okay sa lahat. Hindi. May nagreklamo. Kami yun. Madami Parang, po eh. O marami nagreklamo. Actually, maraming nagme sa amin, mga quiet lang na, na sumama so nila kasi ito na nga eh, itong pamilya na ito, eh criminal family ito, no? Ah, uh, ang dami nitong giniba sa ating bansa. Hindi pwedeng okay lang sa 'yong makipag-usap. 'Yun po 'yun. Hindi ito hi hello lang ha kasi mahigit uh, mahigit isang oras daw sila nag-usap eh. Opo, opo. Um, uh, ganun 'yon. So, 'di ba? Ayan. Tsaka ako po, kami, Sen, uh, libut talaga kami sa social media eh. Bawat mm -hmm. content na ginagawa po namin, pinag-aaralan namin, tsaka nililibot namin yung mga ibang content creators. Dumadating kami sa punto na yung mga vloggers na kakamping, pinapanood din po namin yan. Talagang, simula po doon sa mga um, nagko-comment, mga followers po, no mm -hmm. so, mga vloggers, mm -hmm. talagang ano eh, sabi nila, wait lang. Wait lang, hindi yata kami papayag na kung ano yung iniisip nilang mangyari o kung ano yung iniisip ni VP Sara na biglang mag-join first kami. Kasi nakikita po namin, Sen, na hindi natin sasabihin na lahat ng kakamping. Pero majority ng kakamping ay nakasuporta po ngayon sa uh, presidente natin, sa gobyerno po ngayon. Yeah. Kaya sabi ko, naku, malabo yata ito ah. Mukhang hindi papayag sila na... Magmukha silang kakampi ng mga DDS. Oo. Oh. Alam alam nyo, yung mga tunay na kakamping na talagang sabay dun sa sa labanong kay Duterte. Nakita nakita namin yung diferensya. Na nung pumasok ang Marcos administration, nawala na yung EJK, 'di ba? Nawala na yung pangiipit sa oposisyon. Uh, yung, uh, freedom of the press uh, ano na okay na ulit di ba yung sina yung rappler yung ano wala nang nangiipit okay. sa kanila pwede batikusin tapos yung mga ordinaryong netizen pwede ka mag-comment pwede mong batikusin yung Marcos administration na hindi ka matatakot na parang itotokhang ka Kasi okay. ganon yung nararamdaman nung panahon ni Duterte. So, tapos bukod pa riyan, naka, nakalaya si si Senator Laila Dilima, tapos yung ICC, ay eh, pinapasok. Kumaga marami kami nakikitang pagbabago ngayon. Kaya ano yan, um, na, kumaga kinikredit namin yan doon sa Marcos administration. Pero yung iba kasi na talagang uh, malali masyado yung kanilang galit, no? hindi nagigi objective yung assessment. sa Marcos administration. Parang galit sila sa lahat. Galit galit kami sa lahat. Parang gano'n. Papa, opo.